Diridam place sa Ardee. Kita ko sa billboards. Tapos may na-curious lang gid ko. Initially, I thought nga kaya may barrier siya. I thought nga it's a private land, you know. Tapos, ginopen ko na nga daan. So, may farm siguro. Let me see this way. Okay. Close ko lang. So, close ko lang ang gate. So, kung na gani, minamit ko nga tao, nalaga-walking siya nga dog. Siguro meant to happen, yun man siguro, ano. Hindi pa nag-iira. So, meant to happen, yun man siguro. Nga makakadto ko di. So, may ancient, di ko naka-church. According sa legend, though owned ni sa mga monks. Tapos ito kadamot ko na interesting ng mga natabo kidogin raid man natin sa mga Vikings ko na before. Nataon ta check on ta kayo dumoy mga caves ko no. Hindi nadampi ang access man. So muna ni. Interesting. Okay. Ooh. Stickillin House of Killin, a disciple of Saint Patrick, patron saint of Saint Patrick, patron saint associated with this church, given to the Priory of St. John by Roger Pippard, Lord of Ardee, in 1207. It was held by them until the suppression by Henry VIII, King ng England, ano? Restored in 1955 by Ardee. This should be Ardee Subcommittee of Louth Arch Society. Okay. No. Okay. Tabi-tabi sa mga daan sa mga lulubngan. So di ko ma-start dito siguro. Tabi-tabi. Sorry. Tanaw lang tadi sa inyong church. So, I don't know. Malibot ko siguro. Later lang ako masulod sa main entrance. So, mga tombstone siguro. Pakagyan yun. So, may remains sa mga church. Sa church ni. Kamera tari, basta may kasunod sa atin. Tabi. Tandaan ba? Hindi na ako di magtapa ka. Malaktod na lang ako sa piyak.
step tadi ko. Sorry. Uy. Opa. Right. Oh. Ardee. Okay. So erected by Richard Mac Colored. Oh, hindi ko maya mabasa. So medyo hindi na masyado ma-decipher ang nakasulat. So may mga graves pa dira apart. So maternity diri. None. Erected to the memory of Mary Jordan alias Mullen, who departed us but departed this life anyway, June? The 4th of March 1800. Oh, dandaan niya tao. Aged 30 years. Bata pa! 30 years old. Also her beloved husband, Simon Jordan, who departed this life the 7th of February 1801, aged 35 years. He's also the remains of their daughter, Elizabeth Mac. Hindi ko mabasa ang apelido. Life of the July, 13 years old. And Mary Kieran's. Shout out kay Ate Cheryl, Mary Kieran's. Hindi ko na maya mabasa din yung part. Okay. Paying my respects. So rumble to si Sir, may mga caves, di ko know. But I don't know. Hindi na ma-access. Yung cover ko nung baligin tabunan na sa farmer diri. Hindi ako. Meron di gamay nga pathway. Or doing din. Kasiot na para mag-access. So muna lang na siguro. Mga old nga tombstones. Wala na sila mga ngalan. Aganing slab niyo, dandaan pagid oh. Weird lang ay may kakabatian o tingog. Well, masulod ito liwat sa church. Sorry. Kanugol lang kay wala ni preserve ang lugar. Can you imagine? This other side. Pathway. Try ko bilang taon. Sorry.
So muna siyang inamin ko. So hindi ako siguro mag-explore. Hindi ako siot na. Right, so muna siya. So thank you sa pag-upod. Another kung naman cemetery area natin. Okay guys, see ya. Bye. Dami lang if you get the chance to mga storya sa mga locals, diba? Like ang mga peretong na-meet ko itong tigulang, harap siguro siya 80s, something na walk with a dog. Di rin na siya ako nagdako. So nagampang sila permis sa mga mates siya, mga friends siya. Di sila panaguay. So muna ako naging damo na di ko na sa treasures murang balya. So namin lang ka-rich sa history sa Ireland, damo gin ma-learn. So always remember, okay na, close na niliwat ang gate. Okay. Okay na, wala ko na. Okay, thank you. So muna siyang tao nga nag-tip sa lugar. See you now!